Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So guys, for today's video ay magluluto tayo ng sweet and sour tofu. So guys, pasensya na kayo kung minsan wala ako. Pero nandito lang talaga ako. Na minsan nabibisi lang. So guys, samahan nyo akong magluto at huwag na natin patagalin. Mag-start na po tayo. So, una guys, ay hihiwain natin ang ating tokwa. So guys, ito yung ating tokwa. Ayan. Pinatch ko lang dito sa, pinatpatch ko lang dito sa ating paper towel para mabawasan yung kanyang tubig. So, i-slice natin ng ganito. Ganyan. So, ayan. Slice natin ng ganyan. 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 So, ayan guys, natapos na natin siyang i-slice. Ipiprito na natin siya. So, ayan guys, maglalagay tayo ng mantika. Ayan. Hindi pa mainit ang kawali. Natin at tokwa guys. So, make sure lang guys na yung tokwa natin ay malamig na bago nyo i-slice. So, i-slice na natin ito. Ganito lang. Ayan. Slice natin into 4. So, ganyan lang guys. Ganyan. So, slice natin lahat na ganito. So, ngayon guys, i-combine natin ang ating mga mixture. Dito na ako sa kawali ko mag-combine. Yan, unahin na natin yung ketchup. Then, itong ating cornstarch na dinissolve natin. Ating salt, sugar, yung ating syrup, pineapple syrup. Then, black pepper. Then, imimix muna natin to guys hanggang sa sama-sama ang kanyang mga ingredients. Bubuksan na natin ang ating kalan. Sorry, sa mauga na ano. Ayan. Then, ilalagay natin tong bell pepper at ang ating cucumber. So, kasama na lang natin siya dito. Ayan. Pakukulan lang natin to ng mga 3 minuto.
And then, lalagay na din natin dito ang ating tofu or ating tokwa. Ayan guys, lulutuin lang natin siya sa mahinang apoy. Hanggang sa mag-thicken yung kanyang sauce. So, ayan guys, pag ganito na yung consistency ng kanyang ng ating sauce, ay pwede na po itong i-serve or pwede na natin ilagay ang ating tokwa. So, ayan guys, ihalo na natin ang ating tokwa. At pwede na po itong i-serve. Sorry naman po, nalaglag. Pwede na po natin itong i-serve. So, sa mga nagsasabing nagkakamay na naman ako, malinis po ang aking kamay, ha. So, siguro din po natin na malinis ang ating kamay pag kinamay mo yung pagkain. Okay, guys. Kasi ako lang naman kakain nito, guys. So, ayan na, guys. Ang ating sweet and sour tokwa. So, ganito lang, guys. Kadali, guys. Napakadali lang. Puro tayo, guys. Wala bang girls? So, ayan guys, hindi naman natin kailangan lutuin ng husto ang ating mga vegetables. Kasi kinakain naman yan sila ng sariwa. So, ayan guys, yan lang muna. Ay, wait, there's more. Tikman natin muna. So, last ay itong ating pineapple chunks. Ayan, tatap lang natin yan sa ibabaw. So, okay na po ito guys. Ang ating sweet and sour tokwa. So, yan guys. Yan lang po muna ngayon. Maraming salamat po sa panonood. See you on my next vlog. Bye-bye.